Good morning! Ayan, punta tayo ng Tagum. Tina ate. Starlets. Doon na tayo maligo. Walang tubig dito eh. All it takes is 80 cents and a tablet. Si muna siya una si Maulin hindi sila ngitin na Hi guys, ayun, nakaligo na kami. Nandito na kami sa parsonage. So mag-church na tayo kasi ngayon nila Thanksgiving. So ligo natin. Happy Thanksgiving. Hi guys, yung kakatapos lang namin kumain. And ito na naman, busog na ako pero kain ako nito, pears. Na-miss ko ito. Second night I've dreamt about you, babe. I don't know how I should tell you, babe, that lately I get lost thinking about you. I didn't think I can be without you. That I breathe doesn't mean nothing if you're not here, giving me something I can hold on to. Baby, please don't leave. Guys, ayun, bahay na kami, bago lang. 6:33. Hindi na ako naka-vlog doon kasi natulog lang kami. Tapos ayun, kumain lang. Din ang busog-busog ko. Kami dalawa ni ate kasi naubos namin yung kiat-kiat. Yung maliit na orange. As in, isang upuan lang. Sobrang dami nung yung sakit ng tiyan namin. Para kung TMI na susuka na hindi ko yung tiyan ko, sobrang busog. Then si papa bumili lang ng ulam. Then yun, ayun lang, ko na itong vlog, i-close. Wala na rin ganap and magpapahinga na rin kami, napagod ako. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood, and kung di pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo, and don't forget to hit the notification bell for more updates, and sa mga susunod pa na mga videos, updated kayo. Bye na. Bye.